Kini mga igalang giduso karon nga pag-abolish ba igalas provincial rate gibabagan kuno ni Executive Secretary Recto o mga economic managers ni BBM. Siya ro naman bong, wa jud kay tingog diha bong. Di jud ka kakita kung unsa na intaw na mong wala gyud bay. Unsay kalisod na mo diri sa ubang mga area. Okay lang ka diha. Kini o makatabang mo no tani paminawon sa nato ni si Kamanggagawa. Party list Gab, baliw ko. Bullseye XFM Katropa. Mga boss, balik session na uli ang Kongreso. Ang good news, 200 congressman na ang sumusuporta sa panukalang batas na magbubuwag ng provincial rate. Pero ang malungkot mga boss, patuloy ito na hinaharangan ni Executive Secretary Ralph Recto at ng mga economic managers. Kung matatandaan yung mga boss, February 25 pa lang na ipasa na yung committee report dito sa plenaryo. Ang ibig sabihin yan mga boss, yung House Bill number 8081 dapat ma-schedule na dito sa plenaryo para pagdebatihan at pagbotohan. Ang malaking problema mga boss, magtatatlong buwan na itong hinaharangan at pilit na pinapatay ni Executive Secretary Ralph Recto at ng mga kasama niya na mga economic managers. Pastilan. At sino pa ba yung mga pilit na humaharang at pumapatay dito sa pagbubuwag ng provincial rate? Di sina DOF Secretary Frederick Go, DepEd Secretary Balisacan, Dole Secretary at missing in action na Secretary na si Benny Laguesma at ang National Wages and Productivity Commission Director Criselda C. Ang isa sa malaking kalokohan dito sa nangyayari mga boss, meron na nga 200 na congressman na sumusuporta sa pagbubuwag ng provincial rate. Kasama na dyan mismo si House Speaker Bogie D. Pero ang problema mga boss, itong si Executive Secretary Ralph Recto, nagpupumilit na harangan at tinitiyak niya na hindi uusad itong panukalang batas natin. Ano ba naman yan, ES? Masyado kang papansin. Wala bang kumakausap sa dyan sa executive? Kaya dito ka nagpapapampam sa legislatura? Hiwalay na sangay ng gobyerno ang legislatura. Kaya bakit ka nangihimasok sa trabaho ng mga congressman? Kaya sa mga kamanggagawa nating Batanggenyo, sisihin nyo po si ES Recto kung bakit hanggang ngayon hindi pa umuusad itong panukalang batas na magbubuwag ng provincial rate. Kapwa nyo Batanggenyo ang ayaw na maipantay yung sahod ninyo dito sa Metro Manila. Kaya mga boss, humihingi uli ako ng suporta at tulong mula sa inyo. Meron lamang po tayong 1 buwan bago uli mag-break ang Kongreso sa June 3. Kaya patuloy tayo na mag-ingay, mangalampag at makiusap kay Majority Leader Sandro Marcos na isalang na sa plenaryo at pagbotohan yung House Bill number 8081. At kalampagin din natin si Executive Secretary Ralph Recto at ang mga economic managers na wag nang mangialam, wag nang manghimasok at wag nang pigilan yung pag-usap ng panukalang batas na magbubuwag sa provincial rate. Kaya mga boss, laban manggagawa. Bullseye. Bullseye. Alright, inyo na dungog mga igalang salida o advertise ni Kamanggagawa Party List Eli San Fernando, mga kaigsuunan. O nga kinilaging abolition or pag-abolish sa provincial rate dapat ang atong probinsya, ang atong rate diri dapat pareha kuno sa Manila. No, kay ang palaliton diri maura sa presyo dito. Kay gidako magong presyo dito kay matod Manila, ang sweldo kay mahal kunong mupuyo sa Manila. Taas ang cost of living, no? Sa probinsya kuno barato. Wa naman siguro barato karon. Bullseye. Bullseye. Pero diri mo makita mga igala kining administrasyon na kung unsay gama ba? No, unsay laro ba? Di ba? Executive Secretary ka, bong. Wa jud ka kabadlong anang imong ES. Ni Ralph Recto nga murag ni anam-anam og dribble sa bola, murag naaga ni plano ma presidente ni. No? Naanay 200 ka kongresista. Total at the end of the day sa imo ra mangyapon nimo hapak. Kaya kumpirmahan nimo ni kana. Pero di mo abot di sa imong lamisa nya imong ibeto, mo ra gyapon no sa iya ra gyapon nimo hapak. Dako man gud nga isgutanan, no? Kay ang uban may gala nga mga negosyante syempre ipit ani. No? Syempre naa ka sa layo nga probinsya. Pero ang imong sweldo iparehas Manila. No? Ang pangutanag ma-implement makahapon. Nga sa karon gani nga provincial regional wage na lang gani ang ginasunod. No? Di ba man gani masunod?
Kadagang tag 2 years na may gala ni abot silang trabaho wa pag in taon malingi. Wa day may gala ma-increase. Kadagang gaantos in taon anang mga under in taon ilang mga payment. Dili under the table, underpaid sila. Ubos kaysa minimum nga suhulan may gala sa rehiyon. Karon ipantay nato dito sa Manila. Wa mo koy supa kana. Isip ako nga trabahante. Pero lahi mang standpoint sa negosyante. Posible nga ikaw ang imong amo dili karon parehag standpoint. Kay syempre kita mga higala nga mga trabahante ang atong hunahuna nga napoy madugang sa ato mahigalang sweldo. Madana to sa balay. No? Makadugang man lang mga higala sa ato ang ginabudget labi na nga panahon sa Hunyo or musulod na pod may galang klase. Bullseye! Bullseye! No? Makita nimo ang priority sa gobyerno. Pag ingani gani, alisod. Pero pag impeachment sutoy, no?